What's up mga kabutakal, no? So gusto na mo nga amo ang kontrahon si Boy Bagsik, Boy Ungas ug si Boy Tapang og basket. Bisag gagmay kami pero ipakita na mo kung saan mo sila pagpilde. Oh, tingnan mo. Ha? Tingnan mo mga kalawan, Boy Ungas at Boy Bagsik. Oh.
Pwede ko mangayong number ni mo miga. Kada adlaw ko ni mo mangumusta. Bisan ang sa atong talk nga di makasamo. Anli at topic baby di ka maglato.